Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Patuloy raw ang ginagawang pagsasaayos ng Edmarie Construction and Trading sa kanilang proyekto sa Barangay Candating, Arayat, Pampanga. Tiniyak ng kumpanya na matatapos na sa huling linggo ng Nobyembre ngayong taon ang pagsasaayos ng isang bahagi ng flood mitigation project sa nasabing lugar na dinadaluyan ng Pampanga River. Ayon kay Engineer Edgar Sagum, owner ng Edmarie Construction Trading, nakatutok sila sa proyekto at ongoing ang construction work sa gilid ng ilog. Kung wala raw magiging sagabal at pagkakaantala partikular na ang matinding pag-ulan at bagyo, matatapos at makukumpleto ang proyekto sa takdang oras. Nilinaw din ang pamunuan ng kumpanya na nasunod at nakumpleto ang mga nakasaad sa project contract noong July 2023. Ngunit nasira ilang bahagi ng proyekto noong Agosto na nakaraang taon dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Karina. Binanggit din nila na wala raw nangyaring double funding dahil pasok pa sa warranty period ng nasabing proyekto kontra baha at narapat lamang na matapos nila ito sa lalong madaling panahon. Sa ngayon, nasa 60 to 70% na ang natatapos sa nasirang bahagi ng flood control project at ayon sa kumpanya, naayon ito sa itinakdang schedule of construction. Maalala rin na ininspeksyon ng naturang proyekto noong September 23 nila Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon at dating Independent Commission for Infrastructure at Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sinabi ng kalihim, may ilang bahagi raw ng proyekto ang substandard. May mga aligasyon rin na di umano'y pinahiram ng Edmarie Construction and Trading ang kanilang lisensya sa ibang kontraktor. Ngunit mariing pinabulaanan nito ni Sagum. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.